Noxky Vlog. Noxky Vlog. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So ayan, nandito tayo ngayon sa Yamaha 3S, mga kapatid, Guagua, Pampanga, no? Para dito mga kapatid sa bagong kulay ng Sniper 155 na BBA. Pero ito mga kapatid ay standard, no? Hindi ito yung keyless. Meron din sila ng keyless dito. Ayan, ito. Ganitong kulay. Pero dito tayo mga kapatid sa glossy blue. Ayan, na kulay niya. Nagandahan talaga ako dito mga kapatid, kasi yung mags niya kulay blue na rin. Ayan, makapansin natin, no? Naka ano siya, naka terno mga kapatid. Oh my God! Ganda mga kapatid, no? Blue. Tapos yung 155 nito, magkadugtong yung sticker niya dito hanggang dito. Ayan. Tapos dito yung decals niya, ayan, Sniper na meron siyang kulay white na pang racing mga kapatid mo. Then equip na rin siya ng BBA variable valve actuation. Tapos 6-speed manual transmission. Ayan, naka disc brake sa harap. Tapos yung kaibahan pala nito mga kapatid sa keyless, yung caliper niya, ito single pot caliper lang, hindi katulad dun sa R nila. Ito dual pot caliper siya. Yan, pero wala namang diferensya yun dahil malakas pa rin naman yan mga kapatid kahit na single pot lang. Tapos dito sa likod, yan, naka single pot din na malaki, disc brake din yan. So, ang size ng gulong mga kapatid ay ano ba dito, 120 by 70 by 17. Tapos naka Maxxis tire mga kapatid. Ayan, so maganda na rin yung gulong niya. Tapos dito sa harap 90 by 80 by 17. Ayan. Tapos na radiator na rin. Ayan, maganda. Dito tayo sa kabila. Tapos sa kanyang ilaw, ayan, LED na yan mga kapatid, pati yung bar plate niya, pati dito sa taas. Yan. Ito, naka single shifter mga kapatid, pero yung iba pinapalitan pa yan, yung minomoded pa yun nila na nabibili sa aftermarket. So yun. Tapos fully digital na rin mga kapatid yung kanyang panel nito. Yan. So, isa din to sa pinapangarap natin, no? Sniper na ganito design, dahil maganda siya mga kapatid. So ito yung kanyang price sa mga gustong kumuha mga kapatid sa Sniper 155 na standard. Ito yung kanyang price.
114,900, tas down payment 15,000. Tapos sa 12 months meron siyang monthly na 11,763. Tapos sa 24 months meron siyang 6,978. Tapos sa 36 months meron siyang 5,383. Tapos rebate 200 pa a month. Tapos meron siyang previous LTO registration, 1 year yon, EPL insurance, full face helmet and jersey. Yan. Yan, maganda to mga kapatid, no? Tapos meron pa rin siyang available dito, naparami pang sniper mga kapatid, no? Ito naman yung Sniper 155R, 120 900 ang kanyang SRP. Tapos 15,000 din yung down payment. Tapos sa 12 months 12,429. Sa 24 months 7,370. Sa 36 months meron siyang 5,684. Then rebate pa ng 200. Ayan o. Ayan, puro ano to, keyless siya mga kapatid. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung keyless version niya. Ayan, ganda rin yan mga kapatid. Then meron pa rito, gandun pa mga kapatid. Madami silang keyless dito ngayon version. Tapos meron ding MIUI 125, meron pang YTX 125 na Yamaha din. Tapos NMAX meron din sila mga kapatid. Yan, NMAX na ABS version sa mga gustong kumuha, no? Punta na kayo dito. Ito pa, marami pa pala, puro sniper. Meron din silang Sight 115. Yan, number 1 sa katipiran ng gas. Meron din sila dito mga kapatid, no? Tapos ito pala, meron pa silang kulay black dito mga kapatid na sniper. Mukhang may nakakuha na nito. Ayan. So yan lang po mga kapatid yung update ko sa inyo dito sa Sniper 155 na BBA, no? So yan po, salamat sa panonood ninyo and God bless po sa ating lahat. Shoutout sir. Ano pangalan niyo sir? Erwin, sir. Erwin? Oo. Ano apelido? Porto, sir. Ayan. Shoutout kila sir, kay ma'am. Ano pangalan niya ma'am? Juby po. Juby, ma'am Juby. Miss Lubao to, sir. Uy. Ah, Miss Luba? Oh, Ayun. 2005. Ah, ayos ah. Hindi po. Hey sir, shoutout sir. Yan, shoutout Yan, kay sir. sir. Yan Ano, yung si Gana, sir Fernando yan. manager dito. Salamat sa kanila na sa pagpayag sa atin. God bless po sa inyo sir. Salamat ng marami.